nilagay na po yung bawang, gigisa po tayo ng kangkong na may Say what? Tapos sibuyas. sibuyas. Tubig. Sinabawang isda. Saan ko natin? Mayroong kangkong. Pabalik kami kung ginagawa niya. Nalagyan po ng asin para magkaroon siya ng lasa. Tapos konting magic. Lagyan natin ng konting magic para maging magic. Sige, laman natin. Sige, yan naman. Sa amin, hinahalo namin dito, kuya. Ito yun. May lang akong makikira. Kailangan na lang kay Tanisin. Para na kumain. Nag-ano nga na nga siya eh, yung ascorbate.